Hindi pa? Nakaano na? Nakaano na. Ayan mo. Okay na? Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Pag hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, like, and share. Starlight Favorite Channel. Jane ang inyong voice. Guys, may pupuntahan po kami ngayon at pupunta kami sa birthday ng aking friend. Okay guys? Kain lang sa labas. Kaya, tara na. Sama na kayo guys. Hello! Lance, hello! Ano sasabihin mo kay Mami? Ayaw ko. Happy birthday. Ha? Ano? Ay, si Anamita. Ikaw, okay. Ako po, may birthday sa ninang ko. Bawi ka na lang sa Pasko. Si ate. Happy birthday, sis! Pasensya ka na, wala akong regalo. Ito ang regalo sa akin. Okay na. Si Madam. Ay, si Ma'am. Si Lance ko lang. Sige na lang. Happy birthday, mama! Mama. Sabihin mo, ah. Nasa na yung mga lagay niyo? Ano? Ana. Special. Special. Blender niyo na. Seryoso. Seryoso. Wala na yung sana yun. Green lang. Camera siya eh. Green lang niya. Sige na. Wala, hindi sanay yan. Okay, si Parang Bakit ka? Kuya Romil din. Bakit ka? Ikaw na. Sige na. Happy birthday, Tita Noel. Tapos, ano na? Happy birthday, Tita Noel. Ano na? Welcome to my... Welcome to my YouTube channel. Sige. Father Lord, salamat po sa araw na ito dahil dumating na naman po ang araw ng kapanganakan ng aking kapatid. Maraming salamat po at sana po bigyan niyo po siya ng malakas ng katawan at healthy palagi, tsaka masaya. Layunin niyo po kami sa lahat ng sa mga bagay. Lord, kayo na po patungkol sa amin. Maraming salamat po. Happy birthday sa kapatid ko na si Lord. Thank you na rin po sa food pala. Let's sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you. Yun lang. Kain na tayo. Pwede pa picture sa atin.
aming solve na. Solve na. Salamat sa nag-birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday ulit. Next year. Next year. Pero saan na naman yata? Saan ang ano natin? Sa beach na. Beach. Yung beach na. Yung beach na. Lance, oh. Lance. Ipapo mo ba dito? Hindi ka tayo labas? Kailangan din ba dyan? Kaya tayo labas. Masasabi nyo sa pagkain? Okay ba? Busog na busog, match. Hindi nga natin busog. Sobrang busog. Lance, masarap yung chicken, ano? Lance. Lance, masarap yung chicken? Yes po. Oh, Ano pa? Ano pang masarap? Ano pang masarap? Ay, Cake. cake. Wala cake. Let's keep lang yun. Ay, lechiplan. Oo. Ano pa? Ano pa? Pareho pala tayo ng taste. Tapos yung Chicken. sibe. Ah, pareho ang taste natin. Crab. Crab. Ito, uwi na natin yan. Oo na. Nabi na natin. Ayan.